Magandang araw mga kababayan, magandang araw Pilipinas. Panibagong isyu na naman ang ating pag-uusapan at sa bawat isyu ay ipapakita natin ang salube ng kaubayan. sa pamamagitan ng kanilang mga komento. So kayo, ikaw, putak, jutang dyan yung nakakuting, Lisa. Kasi nga, planado nga yan ni Tambaluslos ni Lisa at si Under the Influence of Polboron, si Kuting ay underdog ni Lisa. Sunod-sunuran lang. na Uh, anytime ay aarestuhin na siya. Okay? At binuwag yung task force Davao. Ayan, no? Ay, binuwag ba o pwedeng buwagin ang task force Davao kasi nga yung task force Davao ay mga loyal kay Pangulong Duterte. Nagigipit sa ICC kung magkape. Dear, may ni House Speaker iyan. Target talaga ni Tambaloslos na ma-wipe out ang mga Duterte. Subukan nyo kantien at tapasukin ang ICC na iyan. Makikita nyo hinahanap nyo, makikita nyo galit ng tao. Huwag na wag si PRRD dahil kung pwede lang iyan, siya pa din ang gusto ng mga tao maging presidente hanggang ngayon. Yung style niya pa din ang gusto at hinahanap ng mga tao. Solid Duterte kami, buong family, isang salita lang ni PRRD at Inday, lalabas kami. Power is in the people, natural of law, Tambaloslos. Hindi bo Umabo 100 million Pilipino. Kung akala mo matatakot mo ang tao, tambaluslos ka nga. Kala naman nila matitinag si Dex dyan. Mga nasa likod niya, tambaluslos and dagang. Kung pwede lang, 100 times bumoto. Paulit-ulit kung ibuboto si Tatay Digo. Ito na yung na nireveal ko sa inyo noong December 20. Kasi nga, planado nga yan ni Tambaluslos, ni Lisa. At si under the influence of pulburon si Kuting ay underdog ni Lisa. Sunod-sunuran lang. So hindi siya makapag kasi nga nakatutok yata ang uh, kipay ni Lisa sa mukha ni Kuting. Kaya ganon hindi siya makapalag. So kung napanood yung vlog na yan, ano ang mga posibleng senaryo, sabi ko, na pag nagkaroon ng na-issue na ang warrant of arrest. Eto na. Sabi ko sa inyo, si Kuting ay kunyari ay aawatin niya. O oh, hindi yun natin yan. hindi natin dapat gagawin yan. Ganyan, ganyan. Kasi nga, para to gain what? di ba? Diba? na yung pambubudol sa taong bayan na ay napakabait pala ni Kuting kasi nga bagsak si Kuting sa social media even sa kanyang well sa latest survey di ba mas mataas pa rin si Inday Sara bagsak si Kuting so magpapupugi points siya ngayon bubudulin niya kayo 'Di ba? December 20 ko sinabi yan, Pebrero na ngayon. So isa 'yan, 'di ba? Kunyari magdrama-drama sila na concern sa kay Pangulong Duterte. Pero style niya lang 'yan kasi in the first place, kung concern siya at nire-respeto ni Kuting ang ating bansa, ang ating konstitusyon na hindi tayo dapat nagpinanghimasukan ng mga buwakang genemis na mga mukhang uh, ginalis, okay? Na mga taga-ICC, mga palangga. Okay? Oh, mga mga ganun-ganun, no? parang mga dragi kamukha nila, mga mga pulboronic din, mga datingan eh, you know? Okay? Dahil sinabi naman ni Trillianis yan. Dahil si Trillianis nga ay dilawan na kasabwat ni Lisang Dilawan. Si Lisa lahat ng author niya ito at si Tambaluslos kasi nga hindi nila makayanan ang popularity and also yung lakas ng Duterte. See that? Ngayon, sabi ko sa inyo noon, noong December 20, or possibility na i-allow ni Kuting, ni Kuting ng Pulburon, na arestuhin si Pangulong Duterte. Okay? Then ngayon, mga palangga, kung papareson na si Pangulong Duterte, di ba? Ang ibig sabihin nun, matatakot tayong lahat. So this is like a, a statement coming from the Pulburonic government na matatakot na tayong lahat magsalita kasi nga naman ang former president napa-aresto nila. How much more ikaw? Sino ka man palangga? ba diba? So, ito po yung kanil... Ito talaga ang motibo ni dos ni Romualde... Marcos Romualdez o Marcos Araneta Romualdez uh, plano. So, si that? Nagkamali ba ang ating puting ahas from the November 18 to December 20 and now it's February 6. So, ngayon ito nila isa silence sila ang taong bayan. So ngayon mga palangga, kapag nagkaganito na ang mga eksena, then I said you have to wake up. Wake up, get up. May isama ba akong wake up? Okay, get up. ba? Diba? Speak up. Number one, kailangan mong tumayo, magsalita, o kung kaya mo silang buhatin, you have to pick them up. Okay? Dahil nga, ito ang talagang pangarap ni Lisa, ni Tambaloslos at si Koting sunod-sunuran lang to stay in power. That's why dito na naman papasok ang People's Initiative. Ito ay mga konek-koneksyon. Connect ito ay, lahat ito ay pinaplano nila. Bunga ito ng kanilang gustong pag-stay in power para burahin sa mapa ng Pilipinas ang mga Duterte. Di ba? So, ngayon mga palangga, Nakita niya naman, tinanggap nila sa Malacanang. Di ba yung uh, Irene Khan, tinanggap nila sa Malacanang. Sabi ko nga sa inyo, in the, uh, few days ago, hindi yan makakapasok ang ICC representative. Okay? O report, reporter. Okay? Kung hindi siya uh, papayagan ni Lisa Smugs, ni uh, uh, Spokes Sari Roque, or Tony Roque, na hindi daw siya makatulog dahil tinawagan siya ni Pangulong Duterte na Uh, anytime, ay aarestuhin na siya. Okay? At binuwag yung task force Davao. Ayan, no? Ay, binuwag ba o pwedeng buwagin ang task force Davao kasi nga yung task force Davao ay mga loyal kay Pangulong Duterte. Kasi nga pumunta si Au-Au Browner nung uh, weekend dyan sa Pilipinas, Saturday, Sunday, dyan sa Davao, mga palangga, para kunyari sila ay para sa, yun know, kasama na yung mga drama nila na ito ay uh, para sa re relief operation dahil nga may uh, kalamidad sa Mindanao. <coughs> Again, this is B, ano, BS lahat. Okay? Itong mga uh, lahat na nangyayari to ay karugtong ang bitukang madumi ni Lisa Smugs. So ngayon mga kababayan, after all, you know, hindi man ako sumang-ayon sa ibang mga kabinete ni Pangulong Duterte, buwaka ng inanyo, Lisa. Coating. Ilang, umuwi ako sa Pilipinas, tanginan nyo, 2017. Okay? Umuwi ako ng 2018. Okay? Pabalik, in, at antik noong 2018, ilan, isang beses, dalawang beses ba ako bumalik? Oh, whatever, 2017. 2018. Okay? Umuwi ako ng, na pandemic di ako nakauwi. So, umuwi ako noong 2022, yung, yung kadyotahan nyo na isinuportahan ko yung mga buha ng ina nyo na kuting kayo. Paglabag ko sa airport, never ever kong na-experience, okay, na may sumusunod-sunod sa akin, na umaalingas nga sa akin na ma'am, pahingi naman ng pera, ng ganito, ng ganyan, baka naman may tsokolate kayo, ganyan, ganyan, ganyan. Dahil nung umuwi ako, okay, nung panahon ni Noy Noy, 2011, 2014, ibang-iba dahil sinusundan ako ng mga porter, ng, you know, yung mga staff sa, sa airport. So kayo, ikaw, putang, jutang jininakakuting, Lisa, ano ang nangyari ngayon sa airport? Kung meron man ginawa si Duterte, okay, nakabutihan, isa yun, na nerespeto tayo ng taong bayan dahil sa kanyang maangas na pagbigay ng statement kayo dyan sa airport, pag nangikil kayo o naglagay kayo ng tanimbala, ipapalunok ko sa inyo. Ikaw kuting, buwa ka ng kaya mo ba yung hayop ka? Tapos ngayon, ito pong nangyayari sa Davao, nabubuwagin ito at bubuwagin ito, okay? Then ngayon nag naglabas si Browner ng uh, <coughs> excuse me, palaga. Nag naglabas si Browner ng statement na hindi daw bubuwagin sa halip ay dadagdagan ang mga task, mga military. You know, isang ibig sabihin nito, nataranta kayo, na-alarma kayo, dahil alam ninyo na magdudulot kayo ng kaguluhan sa taating bayan. Si Duterte ba ang magdudulot ng kaguluhan? Sino ba ang namumuno ngayon? Si Duterte ba may kakayahan pa yan na lumaban sa kalsada? Wala na, retired na si Pangulong Duterte. Ngayon another angle po, you know, another angle na tinitignan niya uh, based doon sa vlog ni uh, Atty. Roque na sinasabi niya na pwede na ang warrant of arrest because of sa statement ni Pangulong Duterte na maghihiwalay okay ang Davao ay uh, iwalay ang Mindanao sa Pilip well Pilipinas and Davao, you know, sa Davao no sa zone and the uh, Visayas so ayun kaya uh, abogado kasi yun we have to uh, you know kailangan natin siyang source a reference abogado kasi siya, hindi man tayo abogado, na kung meron mang ganun, let's say for example, na ipapareso siya dahil sa nakikita ni Lisa Smuts inikuting na si Pangulo Duterte ay, what, treason? Tangay niyo. Yun ang sabi. Eh kayo ang may, eh, kayo ang... Dapat kasuhan kayo, dapat andam putin Ito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit, sumusuporta at mga dismayadong mga netizen. Kumain na PBBM at nang malaman nyo kung gaano kalakas ang mga solid Duterte. Magkakagulo ulit, yan ang gusto nyong mangyari. Ang ipakulong si EPRRD, subukan nyo. Pupulutin kayo sa kangkungan. PBBM, tambaloslos at bonjing, rimulya. Kayo ang uunahin ng mga solid Duterte. Ibigay natin sa kanila ang gusto nilang laban. Do or die, walang atrasan. Pangalawang people power, laban sa mga Marcos. Noon, hinangon natin sila sa komunoy ng kahihiyan. Ngayon, ilulubog ng sobra dahil sa kanilang katraidoran sa bayan. pirat buhay na bibisara ang unit team ngayon, unit traydoran na. Maghahalo-halo man ang balas sa tinalupan laban bayan. Pasok ICC para mawala na ang mga inutil na mga tambaloslos na pasahod at talamunin lang ng taong bayan. Dinanakawan pa. Sula Duterte, huwag niyong takutin ang Duterte. Subok na ang puno at bunga niyan. Nang sila ang nakapwesto, buo at matapang ang tatidigong Duterte. Lahat ng sumisira sa bayan ni Juan at sa taong bayan kahit buhay niya, ang kapalit wala siyang pakialam. Basta taong bayan ang malalapastangan. Gawin niyo na nang makita niyo ang totoong people power. Kayo lang ang nagpakita ng kulay niyo para kamuhian kayo ng taong bayan. Kapag nagka-people's power, albor ko na ang BFF na General Bantag. Yan ang may matinding kasalanan sa bayan. Tahimik lang ngayon ang 32 million pero naghanda ang lahat sa anumang mangyayari. Huwag yung subukan, maawa na kayo sa ating bansa. Hindi na natapos ang gulo dahil sa mga ambisyosong mga politiko. Please po. Sama-sama tayong lahat mga kababayan ko. Walang iwanan para sa kapakanan ng tunay na Pilipino. Sabi ni PBBM, may nakarating na sa mesa niya ang House Bill ni Tambi at grupo. Pag-aralan pa daw paano kung sabihin ni Lisa Smags na go. Dahil siya nga ang machine ng lahat ng gawain ni Lutang Tambi. Lutang Finish na talaga mukhang nadiktan si Boing Yue ni Tambal. Dapat kumalas na siya by next year para maramdaman ni Pulboron. Ang ginawa niyang pagbabaliwala kay Sarah, masukat natin saan papulutin ng administration na ito. Walang support mga Duterte sa kanya. Delikado na papasukin ninyo ang ICC dito sa Pinas. Mauwi sa malaking kaguluhan ang bansa. Maraming tututol na mauwi sa rally. Ang sandalhang lakas malamang kumampi sa taong bayan. Ang bigyan nyo ng pansin ay ang pagkain na parang kabuti na tumataas. Papasukin nyo na ang ICC para magka-civil war dito sa bansa. Mapatalsig si Marcos, sayang boto namin sa iyo, Marcos. Nawala na kang respeto dahil pinakinggan ang pinsan mong tambaluslos. Papasukin nyo na para magkaalaman na nakamuna lahat ng 32 milyon sa mga galawan nyo para maaga pang mapalitan ng ating presidente. Para wawalsin ang mga tambaluslos na nakaupo ngayon. Subukan tanggalin si Bibi Sara at kasuhan si Digong para magkaalaman ilang milyon ang sumama sa kudita. Handa na ang bisara Visayas at Mindanao. Taong bayan ang magpapatalsik kay Tambaluslos at PBBM. Laban tayo. Magkagulo yan. Tingnan mo, hindi papayag mga Duterte. Solid support. Kailangan niyang lumaban upang maging boses ng mga mamamayan. Tama na ang pagpapakundangan sa mga Marcos na puro matapobre, magnanakaw at manggagamit. Hindi, hindi ang Marcos ang naglukluk sa'yo as BP. Yung mga nagmamahal kay Digo ang sumuporta sa iyo, kaya tigilan mo na yung beso-beso kay Junior. Ano ang masasabi mo sa isyung ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyung kinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.